nabanggit niyo, sir, yung Muay Thai, it's not included on the, more on Filipino martial arts lang talaga tayo. Okay. Sa mga curious, sir, kasi baka isipin nila, sa ano kasi, sa Kali or Arnis or Eskrima, kasi ang Kali, Arnis, Eskrima, pag binigyan natin ng definitions, isa lang naman ang ibig sabihin nila. But meron silang meron silang generations eh. Bakit Kali, bakit naging Arnis, or bakit naging Eskrima. But eventually, isa lang naman talaga ang ibig sabihin nila. Now, ano ba yung laman ng Kali? Ang Kali kasi is bladed martial arts. Ibig sabihin, ang pamamaraan ng pakikipaglaban gamit ang Kali, gumagamit ka ng iba-ibang weapons. Meron tayong mga traditional weapons. You could able to search that even in Google or YouTube. May iba-iba tayong weapon gamit yung mga patalim. Yan ang Kali. In our modern times, anything can be a weapon, such as your cell phone. Okay? Such this cell phone. In simple movements ng Kali, just like yung asterisk strike, I could able to use this